January 1, 26. Dito na, nakapila na tayo dito sa Guwa, sa terminal. Ang alas dito, 4:45. Pero alas 3 pa lang, dito na, nakapila na tayo. Nakasakay na yung mga pasayro nandito. Buksin na tayong... Dito tayo sa Guwa, partido. Hi, madam. Kaya natin booking ako dito. Booking, yan si madam. Buksin na tayong... January 1. Happy New Year sa inyong lahat, mga amiga-amigo. Dito tayo, nakapila na tayo. Mabiyahe tayo ngayon. Malinis ang terminal. Wala nga anong nagbiyahe kasi ka New Year eh. Ayan. Ayan lang ang bukyo sa tapat. Bukyo yan. Ayan si amigo. Sticker, wala na tayong sticker eh. Ubus na eh. Ubus na rin, yan, nagpipicture. Nakamotor sila oh. Picture sila. Kaya malas na sila.